Hello guys, good morning. It's Sunday again, November 22. So palabas ako. Mag-day off ulit ako. So kikitain ko ulit sa Ate Evelyn na nagagalit na ngayon kasi late ako. Tapos pupunta tayo ng Bangkok. Kikitain si Ate Weng. So tingnan natin kung anong mga ganap ko today. I-update ko kayo mamaya. For now, maghanap ako ng taxi. Melt my heart 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼 Don't know what to say You are just like one spring day 설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어 When you ring my bell. Hi guys! Nandito na ako sa Bangkok. Sa Jollibee kami nagkita ni Ate Weng. Hindi na kami nagkita ni Ate Evelyn kasi may lakad siya. So mag-breakfast, lunch na kami, brunch. Kasi alas 12 na ata. Or lunch na to, proper lunch. Ang daming tao. So, kumusta naman kayo? Shout out pala sa mga member ko. This the day, Pamilya Phyllis Vlog. Si Hermana, congratulations sa new baby mo. Vanessa 7, Reyna R. Si May Ganap Langga, thank you so much. Ano pa? Si Inklong TV, thank you so much. New bago kong kaibigan sa mom and daughter, thank you so much. Shout out sa mom and daughter na team. Sino pa ba? Dito sa Ate Weng, tingnan nyo. Hi loves! I'm in heaven. Joby ulit. Video not sponsored. Pero pwede din. Hello Jollibee. Spaghetti. Second Joy. Second Joy. So, kakain muna kami. Peace! So, andito na kami sa Sherty. Nakapila kami. Nasa'yo lang? Wintermelon drink. Yun ang name? Yes. Sa akin is Taiwanese melty with pearls. Pearls na hindi pwedeng ma-prenda. Black pearls, mamahal. Char. Anong favorite nyong inumin sa Sherty? Comment down below. So, mamaya ulit. Hello guys.
may pinaprank kami ngayon. Yung friend namin na sabi niya, ito kasi yung phone sa kanya. Tapos tumawag, sabi ko, ako yung sumagot, sabi ko naiwan yung phone niya dun sa toilet, nakita ko lang. Kaya ito, nagme-message siya. Tingnan natin anong message niya. Nasa bus pa siya. Nasa bus pa siya. Kawawa naman. Sa bus pa ako, papunta dyan. Malapit na rin tawagan kita pag andyan na ako. Tawagan ko nga siya. Tawagan natin guys. Sabihin ko anong oras. Huwag kayong maingay. Sure. Hello? Hello, saan ka banda? Ano, napapunta na ako dyan, sis. Sa bus ako ngayon papunta dyan. Anong oras ka darating? Kasi may lakad ako eh. Hello? Ayan yung message niya guys. Sabi niya 10 minutes sis. Sis daw. Kawawa naman si Tin. Minamadali natin. Okay sis. Ay na. Okay. Mahal naman mag-time. Ay shit. Ay sorry. Okay. Ano bang okay? Sis. Sis. Okay sis. Hintayin natin siya guys ha. Baka tatawag yun. Nag-message yung ano guys, yung pinaprank namin. Hindi ba ano ba mabasa? Thank you talaga sis. Sigurado andyan lang siya. Tawagan natin ulit kasi ang tagal. Pero ito, nandito yung may-ari oh. Andito yung may-ari, nakahiga-higa lang sa ano. Sorry Tess, victim ka. Tawagan natin siya kung nasaan na siya. Kung himi ka dyan. Hello sis, saan ka banda sis? Andito na, bababa na ako ng bus. Punta na ako ng park. Okay, Andito na ako sa bus stop. Pupunta na ako dyan. Saan ka banda? dito ako sa may nagbabike sa park. Sa nagbabike ka? Sige. Ako dyan din ang way ko eh. Sige. Pag nandyan ako malapit, tawagan kita. Okay, sige, thank you sis. Sige, thank you. Talaga. Bye-bye. Thank you, sis. Sige, bye-bye. Wawa naman si Tina. Saan na kaya siya? Miss Tina, love ya! Hintayin natin siya guys ang pagdadating na pinaprank. Ayan na siya guys. Palpak! Ako nakita. Palpak tong prank na to! Kaya nung sabi niya, andito ako sa malapit na nagbabike. Sige, malapit na. Alam ko, prank niya siguro to. Mga baliw. Hi! Moiset, it's a failed prank! Sinabi mo nawalan sa Guys, failed kasi ito din eh. Palpak din magkano. Akala ko naman magtago siya. Sinalubong niya. Una pa siyang nakita. Palpak na prankster to. Sabi ko, puntahan ko nga siya doon, hanapin ko siya sa bike. Pagalitan ko niya, hoy. Lang! Una pang nakita. Sabi niya pa, magtago ako doon. Magtago. Siya pa ulang ba naman lumusok. Yun lang, palpak. Shoutout. Isa-shoutout natin yung nag-comment sa latest uploads ko. So, harap na. So, first on the list, si J-Man Magic Frenilyn Heller. Hello. Si Javid Found the Coin. Hello, Patli. Si Sweetsy. Hi, Sweetsy. Hi, sis. Kumusta? Si Castrol Ero. Shoutout to Doris Sugabo. Hi, ma'am. I love ya. Si Doris Sugabo na maganda at sexy from Jordan. Si Diary ni Imyat. Hello. Si Brother Louie. Hi sir. Kumusta? Si Sweetlyn Channel. Hi ate. Si Ate Lover Faith. Hi Morgan. Good morning. Si Pinoy Master. Hello. Si The Urban Cook. Hi. Si Georgie Oleta Channel. Hi si Marl Gapsi. Hi ganda.
Si Lizelle Amanya Vlog, nandito din yan sa Hong Kong, silang tatlo. Si Georgie Lita Channel, si Marl Gapsi. Si Lizelle Amanya Vlog, nandito din yan. Ate Gemma Honsness, I miss you ate. Si Miloves Labazenga, si Casey McDonald Vlogs, si Bob and Casey Music is Live, hi Miloves. Sino pa? Si Omna Life. Si Olay Samang, hi Mimi, I love you mga. Si Irakel si Loves TV, si Dear M's TV, si Krisa Venture, si Inday Periktay, si Larim Pham, sino pa? Si Mel Casil, si Michael Madriaga, hi Michael Madriaga, si Chinitang Makulit, hello, si Joel Star Vlog, hi, si Jamris Okunalagad, Jamris Okunalagad, hi, hindi ako namagasa, sino pa? Si Justin Melo Music and Vlogs, hi Justin, thank you for the support, si Sally Kahuday Vlogs, si Rona Vlog, hi Madam Rona Vlog, kumusta? Sino pa? Si Norilyn Vlog, hi sis. Si Christy De La Cruz, si Shyness Jones, si Shyness Jones, si Pinay Domestic Helper HK, so nasa HK siya, hello, sana mamit kita someday, one of these days. Si Francia Ichon, hello, si The Baby Escapades, si Cutie Pie, si Gen Z Files, si Maria 14 Vlog, si Fatrina Rain, hi sis, ingat dyan sa Norway. Si Daily si Daily Devotion Channel, thank you for sharing good vibes and sharing blessings every day. Si Vispas TV, si Teacher Jane Ellie, si Ameline Roma, si Evelyn, si Everly Santos, hindi na ako marunong magbasa guys, pasensya na. Si Everly Santos 13, si Joy B. Anasarias. Hello. Yun lang ang nag-comment sa latest na video ko. Pero alam kong hindi nag-comment pero nandun sa premiere ko. Hello kay Alex Yolday, Mr. A, hello. Sino pa? Si Big Out Squad, nandun ba? Si Doglike Channel. Sino pa? Doglike TV ba yun? Doglike Channel. Basta Doglike TV. Sino pang nandun na hindi nag-comment? Sa lahat na nanood pero hindi nag-comment, shoutout sa inyo lahat. Thank you sa support at pagmamahal. Yun lang. Sana hindi kayo magsawang mag-support. Love ya guys. Andito na kami, nag-order sila. Anong kakain mo? So, dito na siguro ako mag-e-end. Kasi kakain muna kami. Thank you sa panonood and see you in my next one. Bye-ers! Bye-bye na guys! Bye guys!